Hi, hello, and welcome to another episode of Kuya Dev Tidbits Podcast. I am Ren, and I am your Kuya Dev. And for today's episode, gusto ko lang mag-share ng tip para mapabilis yung growth nyo as a developer. Not only growth, but mapabilis din yung learning pag kami naaral kayo about tech and programming and whatever in your tech career journey. Whatever stage you are in, kahit na career shifter ka, trying to get into the tech industry, or you're a tech professional na gustong, mag-grow sa career niya. So kasi napansin ko na nung sumali ako sa Omdina, yung volunteer group or volunteer community ng machine learning and data science, na it's a global community that's geared towards having both data professionals and mga aspiring data professionals, and even yung mga enthusiasts lang na katulad ko, na mag-collaborate para bumuo ng mga projects, real-world projects that solve problems. And one of the differences na nakita ko sa culture between Filipinos and other cultures, other nationalities, is sobrang passive natin. Na nag-aantay tayo na sabihin ko anong gagawin, parang takot mag-take ng initiative. That's supposed to, yung ibang lahi, talagang sila go-getter. Na pagka, okay, we have this project, we have this problem, we want to solve this, so what can I do? Actually, di nga nila tinatanong what can I do. Parang, I'll do this. Parang ganun. Who wants to help me? Parang ganun. So, grabe yung sense of initiative nila. Na they take charge dun sa mga project. Hindi sila nag-aantay na sabihan ko anong gagawin. Lagang self-starters. Na naging problema namin nung minamanage namin yung project ng Omdina Philippines, yung Philippines chapter ng Omdina. So it was actually last year ba yun? Last year namin siya ginawa or this year? Kalimutan ko na, last year yata. So when we started that, actually hindi ako, sumali lang ako. I was supposed to be just, kasi nga, wala naman akong data experience. I'm a web developer who's, trying to learn machine learning. I was expecting na parang andun ako para matuto sa ibang tao. Kumbaga, pareho nung sinabi ko kanina, typical na Pinoy, na I was expecting to be told what to do. Kasi, yun nga, wala akong alam dito sa data projects, data, I don't have any experience in working with data science projects and machine learning projects. And what happened there is sobrang passive ng lahat ng tao na kakaunti lang yung gumagalaw. And it was a problem kasi sa Omdina, again, look up Omdina, lalo na pagka pagka aspiring data science professional ka, look up Omdina. Kasi makakuha ka talaga doon ng connections, learnings, and real-world experience on voluntary work. But, yun. So, balik tayo doon sinasabi ko. So, ayun nga. I was expecting nga na parang sasabihan lang ako na ito gawin mo, ito ang kailangan, ito ang gawin mo.
eh hindi ganoon na nangyari. Parang lahat ng dahil nga karamihan ng nandoon sa group is Pinoy. May mga mangilan-ngilan na foreigners because it was ano, a Philippine chapter. No. Ang nangyari is parang kakaunti lang yung gumagalaw nga. At ang nga babanggitin ko na sana kanina bago ko na distract. It's a problem sa Umdina kasi sa Umdina parang mahigpit sila pagka hindi ka active. Kung hindi ka gumagalaw. Parang sabi nga ni ano, yung nag-lead kasi noon is I don't know if you know him but you should know him. Bash Umol. So he led the Philippines chapter. Sabi niya, nakausap ko siya nung during that whole project. Pagka nagkaakwentuhan kami. Sabi niya, nung sumali siya sa ibang chapter, sa Europe chapter ata, baliktad daw. Na sobrang, yung mga members ng chapter, sobrang kanya-kanya talaga ng galaw. Talagang, lahat proactive. Walang passive. Tapos siya, again, siguro, being a Filipino, he was being passive. So, nilapitan siya ng Umdina head. Actually, one of the heads or community managers ng Umdina. Sinabihan siya, ba't hindi ka gumagalaw? So, sinabihan din siya na pagka hindi ka gumalaw, kailangan ka namin tanggalin. We have no choice kasi parang wala kang value na dinadagdag dito. So you have to take action. You have to really volunteer for work. You know? Put yourself out there and do the work. Hindi pwedeng nag-aantay ka. Naku, ano yung gagawin mo? Diba? Nag-aantay ka na may mag-utos sa'yo. Hindi pwede sa Umdina yon. So sobrang na culture shock siya kasi nga hindi tayo ganoon sa Pilipinas eh, di ba? Parang dito kasi sa atin besides being passive, pagka masyado ka namang proactive dito, parang minamasama pa ng ibang tao, nasabihan ka pa na bida-bida. Di ba? So takot ka lang gumalaw. Kapag gumalaw ka pa, kung ano-ano pa sasabihin sa iyo. Which is sobrang opposite sa global stage, no? I-generalize na lang natin na global, ah. Syempre, may mga kapareho siguro tayo na culture. But in global stage, ganun sila. Na talagang gagalaw at gagalaw sila without people telling them what to do. Hahanap talaga sila ng paraan na may contribute sila sa isang project. And you know, organizations like Umdina, value that. Nakabaliktaran dito sa Pilipinas. Lalo na dito sa, lalo pagka matindi yung office politics sa atin, sa organization sa Pilipinas, it's a big no-no na bida-bida ka. Yun. May nasasabi na yung mga tao tungkol sa'yo na hindi maganda. Tapos, pagka bida-bida ka pa sa mga ganyan, sa mga large organizations, tatambakan ka pa ng trabaho, di ba? Imbis na i-reward ka for being proactive, parang pinipenalize ka pa by giving you more work. Which is sobrang hindi magandang culture, di ba? So, mabalik tayo. Ba't ko nakakwento yun? Kasi, you know, I've been managing a few balik tayo doon sa kwento ko, di ba pala ako tapos. So ano nangyari, di ba nga dito sa Philippines chapter, walang gumagalaw. So ako nag-decide na ako na kung walang gagalaw rito, hindi uusad yung project kasi may mga talaga araw na hindi talaga walang kahit anong progress. Actually, not only days, but weeks. Walang progress. So, nag-decide na ako to be more active. Na talagang
take that leadership role na kahit na wala akong kaalam-alam sa data science, saka sa machine learning, just to, no, to engage other people, to encourage other people, hey, nakakaya dito sa Ukay Umdina, binigyan tayo ng community, hindi natin minamaximize or di tayo gumagalaw. So, ako and some other people started, telling people na galaw na tayo. Then, you know, doing meetings, actually posting, nag-record pa ako ng video para mag-discuss ng mga bagay na sa tingin ko dapat i-adopt namin in kasi may, although wala akong alam sa data science and machine learning, I know some stuff about GitHub and open source. So, I tried to share what I knew, you know, or what I know. Yung mga skills na meron ako na feeling ko makakatulong doon sa group, shinare ko. And then, through those efforts, parang nakita rin ni Bash siguro na ano, parang in-invite na ako na maging ano, maging one of the leaders dun sa ano, kalimutan ko na yung tawag eh. Basta one of the leaders of the ano, of that project. Actually, task leader yata, parang ang ginawa na namin noon is parang hinati na yung project into tasks eh. Major tasks, tapos syempre may mga subtasks dun sa bawat task. So, I was invited to be one of the task leaders. Na which was very scary for me kasi wala nga akong kaalam-alam. But, you know, I realized din naman kasi na sa leadership din kasi, tsaka sa management, you don't need to be really, you don't need to know everything technically. Parang kahit napahapyaw lang, medyo may idea ka lang. Pero ang mas mahalaga dun sa role na yon is yung project management aspect. So that's what I provided during the whole group project for that chapter. So from someone who was just expecting to be a an individual contributor, just expecting to be or just expecting to learn from the experience, parang medyo ang laki nung tinalon, napunta ako sa leadership or sa management, sa project management, to becoming one of the task leaders. Na, okay din, marami ako natutunan. No? Doon sa buong project mismo, marami ako natutunan, pati yung sa mapping, sa paano mag-gather ng data, and paano maglinis ng data, na nakalimutan ko na lang yun. Tagal ko na lang hindi ginagamit eh. So, but, you know, doon ko na-realize na, bakit ganito ang lahi natin, ang culture natin, na sana mabago. Ayan. So, yun yung kwento. So, yun nga, mapunta na ako doon sa ano, kung bakit ko senior yung kwento na yun. Kasi, yun nga, besides from being part of communities like Umdina, I also manage a few communities myself. Like, you know, Tech Career Shifter Philippines, Free Code Camp Manila, and React.js Philippines. Ako kasi, with the exception of React.js Philippines, na talagang may full structure siya ng hierarchy, may core team talaga yan to manage that group. Ako kasi sa, lalo na sa Free Code Camp Manila, hindi siya sa akin eh. Kumbaga, it's just, or it, hindi lang siya sa akin, hindi siya para, hindi siya pag-may-ari ng kahit sino. It's just another study group of Free Code Camp, which Free Code Camp is a global organization, eh, di ba? So, Free Code Camp Manila was formed as a study group. And wala namang may-ari talaga niyan. Kasi nga, yung talaga may-ari na Free Code Camp is yung organization sa United States, sa US. No one can really claim ownership
O free code cap Manila. May yun na lang, parang facilitator lang yung mga katulad ko na community manager. And ako mismo, as a leadership style ko is more on empowering people eh. Not telling people what to do. Ayoko yun, yung parang sinasabi mo na, ito gawin mo, hindi gawin mo. Hanggat maaari, ayokong ginagawa yun. Gusto ko, bibigyan kita ng context. Ito yung problema, or this is what we want to do. Ikaw na bahala to, Miss Carte. Just give me the result. This is the result that we want. Ikaw bahala to, Miss Carte. And what I see na ngayon sa Free Code Camp Manila, dahil nag-focus na ako sa Tech Career Shifter Philippines, is walang gumagalaw. Dahil, porque hindi na ako gumagalaw, or hindi na gumagalaw yung mga previous na community managers, parang wala na naman nangyayari. Parang namatay yung grupo. Hindi naman patay, andiyan pa rin naman yan. But in terms of activity talaga, medyo nag-die down. Which is very frustrating. Kasi, ayun nga, mabalik tayo dun sa unang sinabi ko kanina na I want to impart something that could accelerate your growth. Free Code Camp is a study group. It is a group for learning how to code. So if you're a member of Free Code Camp and you want to accelerate your learning, you can't be very passive about your learning. Kailangan take charge dun sa learning path mo. You have to take charge. So, how can you do that? Tulad nito, it's Free Code Camp or any other kahit hindi naman community. Sabihin nating doon pa lang sa mga nakikita ako nagpo-post na ang usual na sinasabi is, meron po bang grupo na pwedeng salihan? Meron po bang GC na pwedeng salihan? May study group po ba kayo? Pwede po ba ako sumali? Sobrang passive nun, di ba? Although medyo may initiative na onte, pero sobrang passive kasi parang yung responsibility ng pagbuo ng grupo or pagbuo ng group chat, iniaasa mo sa iba. Di ba? Balikta rin natin. Paano pagka gawin mong ganito? Okay, so I'm planning to start a study group. Who wants to join? Diba? Parang, simple semantics na binaliktad natin. Pero, iyon, yung pangalawang approach na yon is more active. So, that is you taking charge of your learning. Diba? So, instead of waiting for others to create or to do action na sasabit ka na lang, why not ikaw yung gumawa ng action at sila ang sumabit sa'yo? Diba? And that's a very great way of accelerating your growth and your learning. Huwag kang matakot kung sabihin nila na bida-bida ka. Yun yung mga natin eh. Katakot kasi paano pagka walang sumali? Okay lang, di ba? Walang sumali. O pagkasabihan ka na bida-bida, hayaan mo sila kung bida-bida ka. Kasi if you're coming from, yung motivation mo is self-growth. And also, helping each other learn. Ano man yung sabihin ng iba, it doesn't matter. It really doesn't matter. So, yun. Yun yung parang pinaka-message ko na gustong paratingin dito sa episode na to. It's for people to accelerate their growth by being more active about their learning and their growth path. Be active. Huwag niyong iasa sa iba yung magiging learning path nyo or growth path nyo. Diba?
Kaya medyo nakaka-frustrate yung mga nababasa ko na ano, na pinupost sa ano, the Career Shifter Philippines. Ganun din. Nag-aantay na may bumuo ng grupo. Ba't hindi ikaw ang bumuo ng grupo? Diba? Mag-invite ka na lang ng iba. Hindi ikaw yung sasali. The more people na maging ganun, mas dadami yung mga study groups na yan eh. Ganun din kasi nagsimula yung Free Code Camp eh. Yung Free Code Camp, yun yung ano niya eh, yun yung parang naging growth path mismo ng ano ng Free Code Camp eh. In-encourage talaga nila na yung mga tao to be active in creating their own study groups. So nangyari yun, and from 2015, yung nagsimula sila 2015 eh. Kasabayan din na nagsisimula kami. Hanggang ngayon, sobrang laki na nila. And sobrang laki na community. Kasi ang daming bumuo. Ang dami naging ano, ang dami nag-initiate in creating those study groups. Na gusto kong mangyari rin. Not only in Tech Career Shifter Philippines, not only in Free Code Camp, but kahit anong ano, kahit anong dynamic ng group or community. Kahit nga lang dalawa lang kayo eh, di ba? Ako, kung yung mga meetup namin dati sa Free Code Camp, minsan, dalawa, tatlo lang kami. But it didn't matter. Kasi, as long as ano eh, as long as the meetup, you know, you meet other people, kahit isa man lang yan pumunta na yan, malaking bagay na yun. Kasi, pag may dumating na isa, mayroon ka na agad kausap, kapalitan na agad ng kuro-kuro. Napaka-valuable nun, lalo na pagka nagsisimula ka. Sa mga career shifters, pag nagsisimula ka, napakahalaga nun. Yung meron kang kapalitan ng ano, ng insights. Ah, ito inaaral ko, ikaw anong inaaral mo? Ah, ganito pala yan, parang ganun. Ay, alam ko to. Gusto mong ituro ko? Or, baka alam mo to, hindi ko masyado naiintindihan eh, baka ma-explain mo sa akin ng ganito. Ang malaking bagay yun, na kahit pareho kayong beginner. Kasi kahit dadalawa lang kayo and you try to figure out things, na magkasama kayo, napakalaking bagay nun. Kasi, we people yan eh. Parang we are social people eh. Kahit nasabihin natin, ako introvert ako eh. But I saw the value in having that, ano eh, having that other person learning with you. So, yun nga. Be active. Be proactive. No? Take responsibility sa magiging track ng career mo and career shifting journey mo. Huwag mong iasa sa iba. Dahil wala, maratagal lang ka. Di ba? Tsaka di mo control, di ba? Pagka binigay mo sa, di, ang hirap na nga mag-shift, dinibigay mo pa sa iba yung manibela. Pakahirap nun. Kaya mahirap na nga mag-grow ang career. Hindi ka na makapag-grow. Hinahaya mo pang iba yung magdikta ng patutunguhan ng career mo. Hindi maganda eh, di ba? So, those are just, ano, sobrang contrived lang ng example ko. It's centered more on the community and creating those study groups and meeting other people. Pero marami pa yan. Like, ano lang eh, mag-initiate ka sa sarili mong meetup, di ba? Maliit. Huwag niyong isipin na pag meetup, malaki agad na may venue or something. Hindi. Kahit na coffee shop lang yan. Kahit nga magkita kayo sa food court. Nagkikita kami sa food court dati, ha? It doesn't have to be big. The value in meetups is meeting people. Hindi naman yung venue eh. Meeting people and talking to people and exchanging ideas and learnings. Yun yung value nun. Pandagdag na lang yung venue. Kaya ako, usually hindi rin ako masyadong maano sa venue eh. Mas gusto ko yung coffee shops eh. Pero tingnan natin, baka ano, maybe may mga naisip na akong gawin sa Tech Career Shifter Philippines eh. So,
I don't know. Yeah. Again, nakasenter niya naman yung example na yun sa community. Pero, iba pa, yung, like, writing a blog. That's being an active, or taking an active part in your own journey. Writing a blog. Nakakatakot ba siya? Oo. Ba't ka na, pero bakit ka natakot? Yung magbabasa ba? baka may masabi na namang masama. Nah. Unang-una, may magbabasa ba? Pangalawa, yung takot naman ng iba, wala magbabasa. Which is, okay lang rin. Do it for yourself. Mas malay mo, makatulong siya sa'yo in the future or makatulong sa iba. Doesn't matter kung okay yung grammar o ano. Sulat ka lang, gagaling ganyan. I can give more examples, but I hope you get the idea. Yung pinaka core concept nung gusto ko sabihin. Take an active role sa sarili mong growth. Yun lang yun. Huwag mong iasa sa iba. Itigil nyo na yung pagtatanong ng, meron po bang gumagawa nito? Pwede po bang sumali? Nang ganun. Gagawa ako nito, baka may gustong sumali. Yun na mas magandang approach. And you never know, yung ganun na ang malilit na bagay na ganun, baka makakatch ng attention ng mga recruiter. Or even, you know, other people na tulad na nangyari sa akin sa Umdina, di ba? Just because I took initiative, they may believe. Kahit naman sa mga napasukan ko na companies, ganun din eh. I take initiative, hindi ako parang nagpapaka-passive na, unlike before. The moment na medyo mas, you know, gusto kong gawin to eh, no? Parang gusto kong matutunan to eh. So, often, nakikita yun ng ownership and management. And they give me more responsibility. And of course, kasama doon yung position and race. But more than that, kasi chine-challenge ko yung sarili ko na hindi pwedeng ganito lang. Pag may nakikita ako na medyo hindi maganda, sabihin ko na pwede bang baguhin to? Pwede bang ayusin natin to? I'll take charge. I'll take responsibility. Hindi lang naman yun eh. Taking full accountability and taking full responsibility of your own career, your own growth, and of your learnings. Accountability, responsibility. So again, thank you for again listening to another episode of the Kuya Dev Tidbits podcast. So I'll see you again next week. And sana yung mga sinasabi ko sa puso nyo, gawin nyo. And I hope to see you sana. Or siguro makatrabaho ko yung iba sa inyo, di ba? I'm always on the lookout for talent eh. Recruiter na. Anyway, thank you and I'll see you next episode. Bye.